Ang paikipagtalik daw ba ay katumbas ng pagmamahal? Yan ang tanong sa atin ngayong umaga ng isa sa nagpadala ng email sa atin mga pre. Ang sabi niyo sa atin dito, Dear TPC, I've been listening to your podcast ever since 9th grade and 2nd year college na ako ngayon. Hindi ko pa rin mapagkakailan na you're one of the many people who I aspire to become and you certainly helped me na magkaroon ng ganitong klaseng mindset. Ilang months ka na rin wala and sana bumalik ka na. You can call me by the name Val, sabi niya. So basically, ang story niya daw eh, isa siyang babae na hopeless romantic. Pero hindi ako nawawalan ng lalaki. Okay, that may sound pretty Uh, but let me explain and bear with me. I've been with a lot of guys, we're talking like two digits na. Yo, ano yung first digit ng two digits na 'yan? No? 90? <laughs> Biro lang. And all of them had taken me to bed, Jesus Christ. Sinasabi nila na mahal nila ako, pero once na makuha na nila yung gusto nila, iiwan na nila ako. I mean sure it's gonna happen once or twice, 'di ba? But no, it happened every single time though. We date. We never talk again. Repeat. Alam kong sobrang naive ko sa part na yun and I know I should stop going out with men pero sobrang desperado na ako na may magmahal sa akin. Most of the time I do it kasi I feel bad na baka iwan nila ako agad kapag hindi ko ginawa. I tend to give everything I got pa naman once I've grown attached to that person. I'm not ugly naman, sabi niya. Hindi naman daw siya pangit at hindi naman sa pag-aangat ng sarili niyang bangko. I'm smart and always at the top of my class. Well, hindi porkit nasa top ka ng class mo na isa ka na matalinong tao. Usually, isa ka lang tao na masipag no mag-comply at magaling mag-memorize sa mga bagay no yun yung na experience ko sa eskwela ha mga pre no? pero may chance naman na matalino ka rin di ba hindi ko naman inaalis yun yun nga lang magkaiba kasi para sa akin ng pagiging academically smart no academically competent sa pagiging isang tao na matalino base sa mga desisyon na ginagawa niya sa buhay at base sa mga nababasa ko dito sa email na to no ah mukha mukhang marami ka pang matututunan sa mundo no bago mo matawag sa sarili mo na isa kang matalinong nilalang tuloy natin one could say na I have a great figure. Okay? So why is it so hard for me to find love and why do I have to beg for it every f***ing time? So I guess the main reason why I wrote this is to get it off my chest and hopefully manotis mo since I could use an advice from someone I admire. P.S. Please, balik ka na TPC. Miss ka na namin sa podcast siguro tong sinasabi niya. So uh, yeah, sasagutin ko to. Ano? So why is it hard for me to find love and why do I have to beg for it every f***ing time? Eto, base na sa observation ko mga preno, kadalasan talaga sa mga taong sobrang obsessed sa paghahanap ng taong magmamahal sa kanila. No? Sobrang tutok yung atensyon nila sa paghahanap ng taong posible nila maging kapareha. Kadalasan sa mga taong ganyan, no? sila pa yung hindi nakahanap ng taong magmamahal sa kanila o hindi nakakahanap ng isang relasyon na nagtatagal o isang relasyon na matino. At meron na akong idea kung bakit nangyayari to, no? Kasi napunta na ako sa sitwasyon kung saan ako yung desperado sa pagmamahal at napunta na rin ako sa sitwasyon kung saan pinagsisiyang ko magmahal ng isang taong ganito, no? Pero ako mismo, ano, sa puntong to ng buhay ko, ayoko rin magmahal ng isang taong sobrang desperado sa pag-ibig. na Sobrang obsessed sa idea ng relasyon. Kasi kadalasan sa mga taong ganito, no, hindi ko naman nila sila yung mga tao na meron silang personal na issue. Meron silang kalungkutan na sinusubukan nilang tapalan ng kasiyahan na nakukuha nila mula sa ibang tao. At kung meron man akong natutunan sa buhay na to, no, isa yun sa pinaka-toxic na ingredient para makapagluto ka ng isang toxic na relasyon. Ikakwento ko muna nung panahon na ako yung desperado sa pag-ibig mga preno. So, nung out of school youth ako, no, wala akong ginagawa gaano. No. Masyado pa akong bata para magtrabaho, tapos wala akong pinaglalaanan ng oras ko. Kadalasan pinapatay ko lang yung oras ko sa pakikinig ng music at panonood ng anime and shit. Tapos ito yung panahon na ang lungkot ko, no? kasi ito yung in your days ko yun. ako ng napakaraming tigyawat, at sumabay pa yung bulutong kaya mukha akong puno. So yeah, malungkot yung kuya nyo. No? Pero nakahanap pa rin ako ng isang tao na nagbigay interest, no? nagbigay attention sa akin. Tapos yung nangyari nun, no? sobrang saya ko pagkausap ko sila, diba? ba? Sobrang saya ko pag nakukuha ko yung attention nila at isa sa pinakamagandang bahagi ng araw ko eh kapag nag-uusap kami nung taong yun. Pero dito na pumapasok yung toxicity mga preno. Pag hindi ako kausap nung taong yun, pag wala na yung attention nila sa akin, no? bumabalik ako sa realidad no? na yung buhay ko bilang isang tao, yung personal kong buhay eh, hindi ganoon kasaya. So anong ginawa ko bilang toxic na tao dahil malungkot ako nung no, nagsesend ako ng message dun sa taong yun na nagbibigay ng atensyon sa akin. Nagkaroon ako ng idea kung ano yung schedule niya, no? Kaya nagchat-chat pa ako na, oh, uwian mo na. Chat mo agad pag nakauwi ka, no? Kumbaga, itong taong to, habang busy siya sa buhay niya dahil hindi lang naman yung oras niya ay eh, tungkol sa akin, napupuno yung messenger niya, no? Ng mga message kong pang desperadong tao. At nung panahon na yun, no? Pakiramdam ko rin, ah, binibigay ko naman lahat, no? Kasi yun lang yung bagay na meron ako, eh. Yun lang yung mga bagay na para sa akin may halaga Oras at atensyon. Lala mo na ako pera nun eh. <laughs> so pag hindi ko nakukuha yung bagay na kaya ko lang ibigay, pakiramdam ko, ah unfair to ah. Parang hindi naman ako mahalaga sa'yo. tas nagiging toxic na lahat ng bagay. tas eventually, yeah, hindi naman katakataka no, na wala ng interest yung taong yun sa akin. Biglang matamlay na yung mga reply niya. No? Tapos pinahinto niya na rin talaga ako sa pakikipag-usap sa kanya. And that's some sad shit, mga pre, ano. At nag-self-pity ako ng mga panahon na yun. At hindi ko na-realize kung gaano ka-toxic yung ginagawa kong yun hanggang sa mapunta na tayo sa panahon kung saan nagbago na lahat ng bagay, no? Kasi eventually, nahanap ko naman yung mga bagay na mahalaga sa akin. Nahanap ko yung mga bagay na gusto kong gawin sa buhay. Medyo lumilinaw na yung mga bagay na dapat ko paglaanan ng oras kasi doon ako nakakuha ng kasiyahan at fulfillment. Nag-reconnect ako sa mga friends ko, di ba? Medyo healthy na ang utak ng kuya niya TPC. Then eventually, nakahanap ako ng isang tao. Nainteresado ako at first kasi maganda sure, eh, di ba? Gaya mo siya, di ba? Matalino naman, maganda naman. So napuha ko agad yung interest ko, no? Kasi bata pa pa ako nun, na hindi pa malinaw sa akin yung mga values-values na yan. So itong taong to no, na naging interesado ako, agad-agaran niya rin binigay yung attention niya sa akin. Tapos habang nag-uusap kami, nakapag-share na rin siya no, na kadalasan medyo malungkot yung buhay niya. Tapos ako naman bilang isang taong at feeling white night, sabi ko, yeah, I can fix you. Pero dito ko na-realize no, na nakakasakal pala talaga. No? Pag ang isang tao e eh, desperado lang sa pag-ibig, sa pagmamahal, at sa attention na pwedeng ibigay sa kanila kasi hindi ganoon kasaya yung personal nilang buhay. During this time mga pre, no, alam ko na yung mga bagay na magpapasaya sa akin at from time to time kailangan ko bigyan ng oras at attention. Minsan matatagpo mo yung attention ko na nasa mga tropa ko. Minsan matatagpo mo yung attention ko na nakatutok ako dito sa TPC nung early days niya. At sobrang nakakairita pala no, pag makakatanggap ka ng messages na oh ba't di mo ko chat oh ba't hindi mo ko kinakausap? Alam kong free ka. Nakita ko online ka, ano, Ba't di mo ko kinakausap? Yung taong to, sa akin lang nakatutok, no? At nahirapan akong mahalin siya eventually kasi ang tanging nakikita ko lang sa kanya, isa siyang tao na walang ginagawa sa oras niya, pre. Ang mundo niya lang ay ako. Nawala yung attraction na unang nagbigay ng interest sa akin mula sa kanya, no? Kasi nakita ko, parehas kami ng hobbies, diba? Parehas kami ng music taste. Eh. Pero lahat ng yon nawala, no? Kasi yung attention niya naging tungkol na lang sa akin. So yeah, hindi nag out yung bagay na yun, no? At na-realize ko, no? Yo, ganun ako dati, no? at kadiri yung ganong klaseng pag-ibig. Mahirap maghanap ng isang taong desperado sa pag-ibig, no? Obsessed sa idea ng paghanap ng magmamahal sa kanila. Kasi usually, meron pang kulang sa kanila, no? So yeah, yun yung downside ng pagiging desperado at pagiging isang tao na, alam mo yun, Malamang sa malamang kasi hindi mo pa kilala yung sarili mo sobra. Malamang sa malamang kaya ka desperado sa pagmamahal eh meron ka pang gustong punan na bagay na malamang ay eh kulang pa sa'yo no? na hindi mo pa nadidiskubre. At hindi ako nabibigla no? na nabibigay mo yung katawan mo dahil lang sa pagiging desperado mo. Kasi ganun talaga yung kadalasan mangyayari. No? Pag wala pang pagvavalue sa sarili mo, pag hindi pa malinaw sa'yo yung mga bagay tungkol sa'yo na sa tingin mo ay eh, kamahal-mahal, Nag-shift yung attention mo sa mga bagay na sa tingin mo eh kaya mo lang ibigay. Kaya mo ibigay yung oras mo, yung attention mo, kung may pera kayo yun yung ibibigay mo. At ang nakakalungkot no, yung ganto yung ibibigay mo yung pleasure sa ibang tao, no? Dahil lang hinihiling mo na sana sapat na to para manatili sila sa buhay mo. Pero hindi ganun pre, no? Hindi enough ang sex para manatili sa yung isang tao. At ginagawa mo lang vulnerable yung sarili mo, no? Kung madali mong na-offer yung mga ganitong bagay. Ginagawa mong vulnerable yung sarili mo sa mga taong naghahanap lang talaga ng ganito. At kung makita nila na no, na isang tao na iyaw, parang, parang madali nilang binibigay yung bagay na to, no? Ganoong uri lang kadalasan yung mga taong ma-attract mo. Pag yun yung nababasa nilang enerhiya mo lang, nagsimula sa na, isa kang tao na alam mo yon madaling maibigayin lahat pag attach na sila di ba pag minalas malas ka no at ka ng tao na i-view ka bilang easy target para makakuha ng pleasure eh yun talaga yung gagawin nila sayo eh, wala naman akong judgment sa no naawa lang ako para sa'yo. kasi feeling ko itong pagiging desperado mo sa pag-ibig eh merong kang kalungkutan na kailangan mo i-address tungkol sa sarili mo at kailangan mo siyang alamin as soon as possible bago pa merong kang tao mapagbigyan ng husto at may mangyari sa buhay mo na mahirap ng takasan o no? posible ka mabunte sa pinagagawa mong to o posible ka makakuha ng sakit sa ginagawa mong to. Sinasabi mo dito na I'm smart naman no? pero pag ganito ka pa bata pero napakarami na ng mga taong nakakagalaw sa'yo. In the hopes na makahanap ka ng pag-ibig eh hindi to katalinuhan. ya yeah? hindi ito matalinong desisyon. So, yeah, mag-soul searching ka pre, no? Hanapin mo yung bagay na magpapasaya sa'yo bilang isang individual. Bigyan mo yung sarili mo na sapat ng sapat na pagmamahal, no? Hanggang sa ma-increase sa perception mo yung value mo bilang tao, do? Dahil pag minamahal mo yung sarili mo, nagiging mahalaga ka sa sarili mo. At pag nahanap mo na yung self-worth mo, no, hindi mo na kailangan mangamba na pag hindi mo binigay sa isang tao yung katawan mo, eh baka iwan ka nila. No? Kasi pag alam mo yung worth mo, alam mong you're more than just your body, di ba? Hindi ka lang basta isang tao na pag hindi nakasex, eh iiwan na agad. No? You are more than that dapat. Yun yung perception mo dapat. At hindi lang yun basta bagay na kailangan mo madiscover sa sarili mo. Minsan pinaghihirapan yan. So yeah, laanan mo ng attention muna yung sarili mo at pagmamahal. At paulit-ulit na siguro ako, no? pero yun lang yung masabi ko dito. Love yourself, pre. she